Mazuad lang yung tanan. So karon guys, humana naman ko ninang. Karon kay kanang namamida kang sudan dari og kuan cake. Ja madaot raman ri kay kameraman dari ang ihatod ilalong Gabriel guys da. Daghan pa ka during cake gamay rin nakuha. Ja dapoy sudan dari kay daghan mamisidan kay gihat dan mamis taga sudlon tong pagmangkang tatay. Lagi ta tagaan pud ming nung aloy ja. Wa man lagi naguhing kay aga ko. Sige ra man kog panukos. Ja mao ni guys, matukos karangi ron ilalong Gabriel. Mapit po sa barkado kay papalit kog lakatan. Hello guys, damis na please karsada nanay guys kay nanguan si nanay kamote. Hinjarang lamia kay day dakuhang nanay ngarang daku adia. Di ra ba ni terak ra ni nay? Di. Injar man ni. Guys, ang daku pagsugod. Tas nanay to Arang daku ang kamote mor pa ni isa nay. Tan urban series ko on. Ang nakuha da duha ka buok gagmatoy man. Oh Helen, ngawat ko sa kamuti. Lunawon ko nung nanay ugma. Nangawat. Nga pa. Ang dadto na, iwa pa nay. Ha. Nagtupi ka side. Be? Be? Noon. Nga nung gisugdan. Maganda, nabulok mo nila rin. Basketball. Maghinay na, maligid siya ka. Wala pa siguro na. Bas hindi ay. Pamanilitak. Kapadas mo din eh. Nagining uno daning mga kuan. Mga kamot, kuan. Uno daning mias ganas. Uy! Mias. Dako, ang lamit nga ni kadakatan na natang kuha na eh. Ano ba? Mga mo, tilis upaw lang eh. Lauk iruk mulai ka be. Kana lagi magisuot do. Ha? Nantar pa ka. Just naman ka be. Ha? Ha? Okay ra? Magbinuutang ka na to sa na ha. Ha? Okay. Ito na. Lawan pa guys. Nagkita may papa guys. Ay, saka ni ka dali. Ay, saka. Nagkatug mo ko be. Ito ko mamitiri. Di ko kumukuban ni mo ha. Ito ko kaos mamitiri ang pibantayan. Hospital. Ano no? Rice. Ay, so. Ano mo? Ha? Dahil? Silaw. Ha? Daoy. Ha? Putol rin na siya. Mamitigal na ito. Tali mo ka.
Apa yang mau ngambil? Tas? Apa? Naon, pang pa. Oh. Na. Ay, sorry. Ano enggak? Begitu ya kan? Nah, kamu udah. Nah, usah muka. Mahal. Hah? Ano? Oh ya, mau ngambil? Berapa gabon? Ang sinayang mo noon, maganda na ngayon. Bino? Oh, be? Bino? Nanti. Enggak, enggak. Hah? May sounds be? No. Bilang. Bye-bye guys! Kay muli mo ito na sa Mama sa Romero. No. Hi, X! Apa? Mo ito na sa Mama sa Romero. Ang si baby mo ito sa... Bye! Kamping ka na to. Love you. Bye na, bye-bye. Bye-bye guys. Alright guys. Hai. Now, pero... Ito na ko. Puro pero bantay tiri guys. Sa ganyan nga nakita ng liksi. Before siya dyan mo antok na. Fourth floor. Ay, ano pa di? Kuha na. Di, ganihan siguro ni. Hinog na mo gud ni. Ay, guys, intro. Dami-dami sa hospital. Tiris. Dada hinatag ni Mariano guys da. Utap. Salamat sa mga grasya ni mong giambit. Nagwapo pa Mariano. Si Taro si Jack na nagwapa ko na. Maliit na bagay. Kasi makabalikan mo ay kaya dito mga nakaraan sa una nga. Grabe ka dito. Nakaraan nga ni pagdabag ang banig. Ana-ana, dito tayo magkabalikan. Balingkin na naman doon na dito anak. Paglabag ang banig. Sino? Madyo mga Kaldero, silangan. Sigangan. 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 Siliksi kaya namang dito. Buwak! Nagisa pa pa. Para bang luya. Lutay man. Lutay lagi. Ano lutay? Ganahan mo lutay? Ah. Wow, ganasin. Ay, sa lutay. Marusip. Di. Mamailahin lo ipagbaji. Gano'n mo yung pag... Apilag ka ang kaso. Hindi na. Peasin ito. Ano? Kasi yung doktor. Yan. Kasi na. Mabilat mo kunsap. Ngayon na po kay... Yung mga kapain na ko daan eh. Dadyon. Uy, mag-iingin. Di ba di ko mag-iingin nila? Yung kapalit na. Magkama mo ka? Ano ka? Inasa. Ay. Hain man sila dapit. Mas na. Nga siguro. Diyan na, mabalik ang bitaw to. Siguro kayo gasugas yung ham. Wala pa bus-bus lagi. Nangat nagmawas. Balik mo ganyan nag-explose. Nagway! Where's mo video ka? Oh, hindi. Gagawin sa'yo na palit. Abo, ang gutong mic. Sige. Wait, oh, wait. Ano sana? Wait, what? Ano sa man? Wait, sino na wait? Hmm? Girl, wait. Di ba mo ko? Ano? Hindi mo basa? Tumiwagan. Wato ka na aha. Ipatagiwagan yun. Bisan ka palit ko usap pa dahi. Tawag. Hani mo na yung alcohol pa dahi. Sa tingnan itong kuwan eh. Kung katang kami ang punat. Hindi ka niyo sa kubat eh. Hindi ko hangat ka ba? Bata ba ito yun? At ano? Para daw lang. Kung katang ang punat? Diba? Matasang. Wala. Pag-ipos ng vlog ha? Pwede kilit ay dito ay. Ma. Pick one. Yung Yung lima iba lang ko. din ang mga kilala ka sunod. Naghatag ang kalawasan.
Galigigwa ka. Kung makukuha na allergy yun. Sa karon na. Alam dyan sa kuan ka na. Di ko ano ko galing ha. Sige. Kapag may skin test. Hindi, pinaban na 30 minutes naman yung skin test. Karon nakindahay mo. Tigwa na. Tigwa. Kaya ng skin test, observa na naka 30 minutes, magawas na og energy ba ka? Oo, pero na ka. At ang buhay ko rin naman nito ako. Distress, maligo. Distress? Edit, edit. Wait, it. Dextrose lagi. Distress sa galingan, hindi ka tulas ang kumot na. Pero pagdahan ka na si ano. Sa karon ka na magkatelpon. Huwag ka na gamot. Ilan ako ka, minutes, hapit ako mo na order rin good. Nangatagin po, ikaw ta sa ibi. Suglay. Hindi man gayo. Ano mo? Tama ka sama. Samad pa naman ka. Hindi ka tanda ng paksi naman. Hindi ka ta sugar, hikon ka, taste ka. Wow! Mga katukat pa na. Di mo mga tugang yung mga parang nangatag na ng mga Ano na ikaw pasok? Ginubuhay ka ulit. Nagka-dok. dog na lang yung dog nga si Hindi mo na magpangatag rin mga paksi na. Oh, natural naman na. Kasi di pa ako dito dis. Katri. Kung nga tanong ko, kaso katag-katag ko. Ano na mo sa akin? Dog nga naman yung dog nga. Pwede ba ka na yung tama? Ug makaato bang guwapa dog mga tuman. Itis na pagkalain. Yung tama ka, itis na pag... Kasi pangata? Parang naman pa, eh. Pagaling ibon ika. Dali, Takdali. dasal ni Kun. Ano sa mga daw, kailan ko na balitin ako nagkatulong ko ang nga dugo. Ay, inam kayo, vitamins. Diyan na. Tinumanan kasi pagkabata. Palit na na yun, no? Bisag ko ano? Bisag may resita, no? Ano mo ba? Antibiotic mo eh. Harapan hapon mo ko. Asan po mo panhapon yun? Alicia, at Panihapon si Rabulyones. Panihapon pa ko. Kaya pakuha na mag-uirik, hindi ka mo po panihapon. Mga bata. Pila na kayo? Ag. Panihapon, dito. Pao, si Rabulyones mo may hapon yor. Pista man. Iba kayo kung nang tabahan mo dito ba? Igo-igoon. Iguan ko na nga. Hindi naman mo dito ginamos. Na, may ganun daw ako mga abre na ako itong nag-amot mo ito. May mga abre na ako.